guys! Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the bell button to be notified whenever I post a new video. So for today's vlog, I'm gonna show you how to eyeshadow. So mag-aaral tayo ngayon kung paano nga ba ang tamang pag-eyeshadow. And yung mga basic colors lang gagamitin ko, neutral colors lang para mas madali lang silang i-blend at the same time. Bagay siya for all occasions. So I'm gonna be using this one from Focallure. So, ayun, prep ko lang muna ang aking face and then focus tayo sa aking eyes, diba? Ang oily ng aking mukha. So, I'm just gonna clean it by using this Garnier Micellar Cleansing Water. Nasaan yung aking may wagang cotton. Ayun, para matanggal yung mga excess oil sa aking face. And gentle lang dapat ang pag-rub. So, ito rin yung ginagamit ko, pantanggal ng makeup ko. Bago. Pero, pagkatapos ko gumamit nito, ay, di ba, ang dumi. Naghihilamos pala ako para double cleansing ang tawag. Para sure natanggal talaga lahat ng makeup. Ayan. Tayuin lang natin. So, start na tayo ng eyeshadow and I'm gonna start with this shade Frost as the transition color. So, ang part nga pala ng ating eyes is this is the crease, itong outer, and then this is the lid. So, pag naglalagay tayo ng transition color, dito lang muna tayo sa outer corner which is the crease. So, doon muna natin ito ilalagay. Here. Pabalik-balik lang. Ayan. So, hindi naman totally hanggang dito. Dito lang sa, parang itong may lumulubog-lubog na to. Okay, so, to intensify the color, maglalagay tayo ito parang medyo dark na brown. So, dito lang din. Sa corner na ito. Parang outer third ang tawag nila. So, maglalagay tayo nitong brown.
The same brush na lang din naman. Ito lang. Maglalagay na tayo ng glittered or shimmer eyeshadow dito naman sa inner corner para mas mag-pop up ang ating eyeshadow. So, I'm gonna be using this gold lagyan natin dito sa inner corner. Yeah. Para mas brighten ang ating eyes. If you want your eyes to be more dramatic or parang smoky eyeshadow, pwede ka mag-add ng dark, parang yung black. So, dito sa outer corner para mas maging siya. So, tatry natin. And then, i-blend ko siya. And then, kuha ulit tayo ng kanina dito para ma-blend.
So that's it. This is the final look. So ganun lang po kasimple mag-eyeshadow. And for beginners, mas maganda na pag kung magsa-start kayo, for beginners, kung magsa-start kayo ng eyeshadow, mas maganda yung mga neutral colors lang muna yung paglaruan nyo. And magdagdag na lang kayo ng mga glittered or shimmer eyeshadow para mas mag-pop up yung ano. And kasi kapag yung mga neutral eyeshadows lang, mas madali lang silang i-blend and i-combine. So, hindi ka mahihirapan mag-experiment. So, ayun lang. I hope that you learned something from me. And, ayun. Sana maganda naman ang outcome ng ating makeup for today. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And see you again on my next videos. Bye-bye!